Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle! Tago! And Tita Tanya Chinita. Abogado po si Patricia, samantalang simpleng lalaki lang po ako. Ipupursu ko ba siya? Feel good morning call and teats. Isa rin po ako sa silent listener and viewer niyo sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Itago niya lang ako sa pangalang Darwin. Wala po sa Caloocan City. Ang katas ko ay tungkol kay Patricia. Maganda, disente, at higit sa lahat, abogada. Umalis ka dyan sa bis. Kumari ko po siya. Inaanak po namin yung anak ng kaibigan namin. Unang kita ko pa lang sa kanya, na-attract agad ako eh. Alam ko naman po mataas ang standards niya sa lalaki. Pero, malay nyo. 1 year na po akong walang girlfriend. Kaya siguro panahon na rin para magkaroon. Choosy pa ba ako eh? Abogada to. At doon sa binyagan, sa unang tagpo namin, simulan natin tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Par, tulala ka na naman dyan, par. Sino? Tinitignan mo ba yan, yung magandang yan? Uy, kanina pa. Kumari natin yan eh. Nakita ko yung simbahan kanina eh. Kim, kilala mo ba yan, Kim? Ah, sino ba yung naka-color white yan, na babae? Yan, nakadress yan. Ah, ayan ba? Kilala mo ba yan, Kim? Ay, yung naka-white, naka-white. Ulit! Kasi, marami naka-white. Tatlo eh. Sino dyan? Yan, yung mahabang buhok. Ayun, naka-ganyan yung buhok. Naka-Messi ban. Messi ban tao, sabi mo, Messi ban. Messi ban? Oh, yan. Ah, papakilala. Kaya lang, boss, attorney yan. Ay, swerte mo dyan. May jackpot ka ba? Ayan, jackpot. Ano, papakilala kita? Abogada ba yan? Pero, huwag na lang, nakakahiya. wala pa nga, umuurong ka na sa laban. Dapat ikaw ang manok namin. Lakas mo yung loob mo. Papakilala ka namin. Ay, teka lang. Mag-bless ka sa mga ninong at ninang mo. Bless po, ninang. Salamat ka sa sponsors nila. Ninong, bunga ng regalo mo. Ah, Sabi niya, cash go. lang daw, sabi ng nanay mo eh. Cash? Ay, Bong, hindi ka pa nabigay. I-cash mo na lang. Uutangin mo na naman. Pati Kaya nga po. pa regalo. Ninong, magkano laman ng sobre?
Meron akong ano dyan. 2,000 yan para sa'yo. Pasensya ka na, babawi na lang ako sa Christmas. Mama, bakit siya kinuha ni Ninong? Kasi 2K lang yung kaya niya eh. Ako nga 500 lang eh. Hello po. Gusto ko po palang, everyone listen. Listen po lahat ng bisita dito sa binyag ko. Listen, pwede po ba marinig na isang malakas na palakpakan, may kasamang sigawan naman dyan? So, ako po si Jinjin, ako po yung nibinyagan. Obviously, malaki na ako kasi nung baby po ako, wala pa po budget ang mama ni papa ko para magpabinyag. So, obviously, 6 years old na po ako and guess what? Mas matalino pa po ako kesa sa inyo. Okay, so una po sa lahat, thank you po sa gifts. Pero, bakit ganun? Yung mga gifts niya puro plastic. Ang wrappers, parang napaka-anti-environment na po naman natin. Kaya gustong-gusto ko yung inaanak ko no, Mare? Kasi pareng-pareho kami, napaka-pro-environment. So, bakit hindi na lang po ninyo nilagay sa paper bag para ma-recycle? O tamad po yung mga ninong at ninang ko dito? Ang sinasabi ng anak ko, guys, dapat mga biodegradable para... Tama po. Tsaka bakit po, Mama, may balloon? Yan, hindi yan natutunaw agad. Million years bago matunaw ang plastic, yung balloon. Hey, tago na lang natin yung mga balloons. Bay, ako pa naman nagdala niyan. Regalo ko sa'yo. Oo nga po. At saka, Ninong, ba't ka nagsisigarilyo, Ninong Bong? Ano to tabako? Bawal po yan, nakaka-pollute po yan sa amin. Kung gusto nyo pa mauna mamatay, kayo po yun. Anak, tama na yun, anak. Alam mo, Dito, Mars. hindi mo dibo, anak. Binyag to, anak. Higay ka. Alam mo, Mars, ang ganda mo ngayon. Mars, thank you, pero mas nagagandahan ako sa panloob na pag-uugali ng aking inaanak. Kasi ito mo naman, alam mo, kaya favorite na inaanak ko talaga yan kasi napaka-pro-environmentalist kasi alam mo naman yung gobyerno natin. Kaya nga bumabaha ngayon. Diyos ko, napanood mo ba yung flood control hearing? Wala nang katapusan. Hindi ko alam para saan tong hearing na to. Kung may pupuntahan ba to? Mars. Kaya nga, Ninang, tsaka Ninang, bakit dapat recycle water po yung nilagay sa akin ni Padre kanina sa church? Recycled water, dapat tubig ulan. Andali. Pakilala ko lang to mga kumpare nyo, ha? Naiinis na ako sa inyong dalawa. Mag-ina nga kayo, ha? Of course. Kaya ka na inanak By the way, Mars, Patricia, si Darwin, si Patricia. Hello. Nice meeting you, Darwin. Hi. So, saan ka nagtatrabaho? Anong trabaho mo? Sa marketing. Sa marketing ako. What exactly do you do for marketing? Ninong sumagot. Anong Mamarket. Hindi, joke lang. Ninang, pasensya ka na, corny. Medyo yung ninong ko po na si Darwin. Ewan ko bakit po kinuha ni Mama yan, tsaka ni Papa. Ako si Bong, attorney. Hi. Ay, hello, I love you too. Bong. I love you too. Ikaw, what do you do for a living? What am I living for? Is that for you? Ang corny naman ng ninong ko din. Hoy, huwag kang ganyan tumawa siya. Pag tumawa ka, attorney, akin ka. Ayan na. Kaya nga. So, baby, Jinjin, saan tayo upo? Saan table lang ng mga ninang mo? Let's go. Dito po tayo sa table 1. Sige, dito mo lahat. Ninong. Ano yun, inaanak? Ano po yung regalo mo? Kasi marketing ka po, di ba? Cash nga. Cash? Cash din? Okay. Sige, doon na kayo ha. Par, ganda niya talaga par, no? Sinabi mo pa, pero sa tingin mo, kaya mo kaya yan? Di ko alam eh. Ni Attorney Patricia. Hanggang sa naging close po kami.
pang exactly ginagawa mo sa opisina bukod sa mga on-ground campaigns? Nag-assist sa boss ko. Minsan, tinitrain niya rin ako eh. Parang yung marketing skills mo hindi masyadong nagagamit, no? Kasi nag-a-assist sa boss. I mean, sayang naman yung skills mo sa marketing kung ina-assist mo lang. Are you is personal assistant? Like, I believe you can do more and beyond. Plus, gusto ko lang malaman yung mga papers nyo sa office, saan kayo bumibili, or pagkatapos nyong mag-print, tinatapon nyo ba, tinatare nyo, and tapon. Kasi alam mo na. Yung mga scratch namin, yung utility namin, nilalabas niya, pinapakilo, yun, binibenta sa like mga sa junk shop. Yeah. Bakit di nyo recycle yung papers? Ilagay nyo sa... Scratch na nga eh, i-recycle ko pa. Paano ba siya Alam mo, marketing ka pero bobo ka sa part na yan Hindi ko gusto. Grabe naman ito magsalita. Hindi, to be honest. Pasensya na kung medyo straightforward ako. Ayoko kasi ng sugar coating. Lalo na ako, I'm very pro-environmentalist. Pro-environment and... yeah, so bakit hindi nyo ilagay sa mga recycling, sa mga LGU, may mga facilities sila dyan so they can recreate and recycle the papers also. Excuse me, ma'am and sir. Yes, hindi ka namin tinawag. Hindi, yung order niyo po, ito ma'am. Carbonara! Bakit carbonara? Ma'am, huwag niyo akong pagalitan. Bakit Hindi naman ako carbonara si yung sir nagsabi. I'm sorry. Carbonara tsaka Darwin, bakit carbonara? ice milk. Really? Alam mo bang ilang kilo ng methane ang galing sa dairy industry? Ha? Next time, if you want to impress me, huwag mo ipakita na supporter ka ng climate destruction. Diyos ko, hindi nyo ba alam yan sa opisina nyo? Kala mo ba yung pasta healthy yan, no? And romantic? Diyos ko, environmental negligence yan. Sa isang plate, Diyos ko. Kasi kaya tayo nandito, kasi masarap yung carbonara nila dito. Masarap? Ito yung specialty, tsaka yung ice milk nila. Masarap, pero sinisira nyo yung environment. Nasarapan tayo, pero yung tinitirahan natin. Ano? Ang hirap naman kausap nito. Diyos ko. Next time you want to impress me, please, tanungin mo ko. Okay. I'm a vegetarian. Sige, sorry. Wala namang problema. Hindi ako na-impress. I'm sorry, Darwin Okay, sorry. Supporter ka yata ng ng corruption. Parang, in-stalk kita sa Facebook, di ka naman nagpo-post ng mga anti-corruption, yung mga flood, wala kang sinasabi. Kasi kapag tahimik ang tao about sa nangyayari ngayon sa bansa, parang sinusuportahan mo na din yun. Ay, well. Napakatalino niya talaga. Lalo kong na-fall. Ba't ka tahimik? I'll order you something else. Wala na, coffee na lang ako. And also, ayoko may straw ha. Okay. Wala pa ba dito sa nyo, ordinansa nyo dito na bawal yung straw? Kasi sa amin sa province, bawal lang ang straw. Lipat na lang tayo. Okay lang? Tapos maggagastos na naman tayo ng mga paper plates sa lilipatan natin. Sige na, ako na bahala. I know a place. Let's go. Kwentuhan. Ganon siya, Colin Tates. Siguro masasabi ko, very passionate siya sa kanyang ginagawa. Environmentalist, may pagka-activist. Noong una, iniintindi ko po, ina-absorb ko lang yung sinasabi niya, pero di ko ma-absorb. Parang napaka-toxic kausap. O siguro hindi ko lang talaga masabayan, matalino po talaga siya. Minado ako. Kaya ako, average guy lang po ako 75 lang, okay na po ako Basta pasado. Kaya, umatras na po ako. Umi-step back na ako. In short, ginost ko na si Attorney Patricia.
Makalipas ang ilang buwan, nag-birthday yung inaanak namin. Naalala niyo po ba siya? Basta yung inaanak namin. At nagkita kaming muli. Uy, anong nangyari sa inyong dalawa? Ba't di ka napansinan? Akala ko ba naging okay na kayo? May something na. Well, baka gusto i-explain Darwin kasi siya yung nang-ghost. Hoy! Nang-ghost ka? Yeah, imagine ghosting Attorney Patricia. What the heck? What the hell, Darwin? Dali. Mag-usap lang kami, ha? Sige nga, pag-usapan nyo yan. Excuse me? Sino ka para mag-decide na mag-usap tayo dito sa occasion? Wala, nangangamusta lang naman, eh. Kapal ng mukha mo after mo ako i-ghost. Kakamustahin mo ko, wow. Wala kang ka-effort ha dito sa birthday ng inaanak natin. Well, kung may sasabihin ka, drop it. Gusto ko lang mag-sorry na nag-ghost kita. You think I'm hurt? Excuse me. Kaya nga, siguro Excuse hindi me. naman. Hindi ka kawalan, Darwin. Napaka-asyumero man naman. And also, hindi ko rin naman gusto na hindi mo pinaglalaban yung mga sinasabi mo na against ka sa government. Kasi napaka-nonchalant mo lang tuwing tayo nag-uusap. Saka mo lang sinasabi, pero in real life, wala ka naman sinasabi. So, hindi tayo magka-wavelength. As I expect, hindi tayo talaga magkiklik. Kaya I'm really sorry. No, baka dapat ipag-sorry. I'm sorry kasi ganyan ka lang. Ouch. Well, I think you don't deserve me and I don't deserve you. So, sige, babalik na ako sa table ko. Patricia. Ulit na rin na